So hello guys, welcome back to my channel again. My name is Mary Ann and my white screen name is Mary Ann Vlogs. Ngayon guys, meron akong i-share sa inyo na isang application na pwede nating magamit sa ating cellphone. Pang backup po natin sa ating mga lock sa ating cellphone. Para sa mga cellphone po natin, lalong-lalo yung mga may application na sa bank, ganyan, ng mga application, yung mga importanteng application na ayaw ninyong mabuksan, baka alam po nila yung password ninyo, ay napakadali po nilang mabuksan yung mga application na mga importante po sa atin. So ngayon guys, mayroon po akong i-share kung paano po natin siya mailak ang ating cellphone. So, yun nga siya guys, ang una nating gagawin ay pumunta tayo sa ating Play Store. I-search po natin yung voice screen lock. Tapos, pag na-search na po natin yan, i-install po natin. Ito po dapat yung creator niya, si Action Movie Solution. So, i-install po natin yan. After po nating ma-install, wait lang po natin na ma-install guys. So, kapag na-install na po, i-open na po natin yung application. Ayan. Tapos, i-follow lang po natin yung steps. Voice screen lock. Tapos, ayan po siya. Meron po kayong makikita ang allow. So, i-click po natin yung allow na yan. Tapos, ito po yung lalabas. Tapos, dito po guys, magsiset po tayo ng ating PIN. Kailangan yung lock screen status, kailangan po nating i-turn on po yan. So, i-turn on po natin yan. Then, pag na-turn on po natin yan, meron pong lalabas na, please enable voice screen lock app from auto start manager to enable voice screen lock. So, i-click po natin yung got it. Pag na-turn on na po natin yan. Naka-turn on naman po, so i-click na po natin yung got it. So, ayan po siya guys. Then, mapupunta po tayo dyan guys. Dadalhin na po niya tayo sa app info. Depende po yan sa inyong cellphone kung ano po yung ano bang tawag dito, yung procedure ng inyong cellphone. Iba-iba po kasi yung cellphone. Ito po kasing ginamit ko is Oppo. Then after po nyan, hanapin po nyo yung display over other apps. Kailangan i-turn po natin yan. Ayan. Pag na-turn on po natin yan guys, mag-back na po tayo. Tapos, itong permission, please allow display overlay permission. Okay. So, i-click po natin yung okay. Ayan. Then, hanapin po natin yung application. So, ito po yon yung voice screen lock. So, ayan, naka-turn on na po siya. After po nating ma-turn on, back na ulit po tayo. Then, makikita po niyo yung notification access. So, i-okay po ulit natin yan. Please enable notification access. So, okay. Ayan. Then, after po nyan, hanapin po ulit natin yung application. Ayan po siya guys. Sa baba, nakikita niyo not allowed. So, i-allow po natin yan. Then, ayan. I-click po natin yan. Then, allow. Then, after po nyan, naka-on na po siya. Mag-back na po tayo. Ayan. Back. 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 Ayan. So, ayan na po guys. Nasa application na po tayo. Allow voice screen lock to make and manage phone calls. So, i-allow po natin yan. Then, meron po kayong makikitang ganyan, recovery passcode. Dapat sumagot po kayo ng isang question dyan kung ano po yung gusto ninyong gagamitin pag magre-recover po kayo ng passcode. So, i-click lang po nyo yung arrow dyan. Mamili lang po kayo ng question. Then, mamili po kayo ng question dyan, then sagutin po ninyo. Dapat alam po ninyo yung sagot niya nito. Kapag nag-recover po kayo ng passcode, nalalabas po itong question na ito, dapat alam po ninyo yung isasagot ninyo, dapat tama. So, ayan po yan siya guys. So, ang ilalagay ko po, syempre, pangalan ko. Then, type ko po siya guys. Then, save. Ayan. Then, malalabas po yan. Important, your default voice password is hello. Your default PIN is 1234. Please reset password for backup. You can change your voice or PIN or pattern from given options. So, i-click po natin yung set PIN. Then, pwede po tayong mag-set ng ating PIN dyan.
Maglalagay na po ako ng aking pin. So, ayan. Then, next. Okay. Disable system lock. Do you want to disable system lock? Okay, yes po. Then, enter lock screen password. Yung password po yan ng cellphone ninyo. Then, pwede po nating i-change password kung gusto po natin siyang i-change. Hindi kung hindi po. So, huwag na po natin siyang i-change. So, ang gagawin na po natin ay i-click na po natin itong voice. Ayan siya guys. Tandaan po ninyo kanina ha, yung pin na lumabas dun is 1, 2, 3, 4, tapos chinains ko po yun. Kailangan alam po ninyo yung kung ano po yung i-chinains ninyong pin para mabuksan po ninyo. Then yung voice po, dun po tayo. Meron pong ads. So i-X lang po natin yung ads. So dito guys, mag-create po tayo ng voice password. Kailangan itap po natin yung mic, tapos mag-create po tayo ng password na gusto nating gamitin. Pwedeng words, pwedeng number. Depende na po yan sa inyo. So, ang gagamitin ko po ay, ito po yung gagamitin kong password. So, bago po tayo mag-create, ay i-click po natin yung mic. Ayan. Then, i-allow po natin yan. Okay. So, ayan siya guys. Mag-create na po tayo ng ating password. To confirm old voice password to create new password. Ang password po natin kanina ay hello. So, sasabihin po na natin yung hello para makapag-create po tayo ng bago. Sana all. So, after po nating makapag-create ng bagong password, ay i-click na po natin yung arrow. Then, your voice password is sana all. Your PIN is 1221. So, yan po yung create po natin kanina. You can change your voice or PIN pattern from given option. So, ito na po yung ano natin. Pwede po natin yung siyang i-change. Pero bago po natin siyang ma-change yan, ibabanggitin po natin muna yung sana all at saka 1221 na ginawa po natin. So, okay na po yan siya. Then, so, itatry na po natin guys. So, ngayon guys, itatry na po natin. I-open po yung ating yung cellphone. Ang gagawin po natin ay halimbawa naka-turn on, i-turn on na po natin yung ating cellphone. Siyempre, meron pong password ulit yung PIN code po talaga ng ating cellphone. So, ilagay muna natin yun. Ang maganda kasi dito nun, magiging doble na po yung password natin. Wala po talaga makakapagbukas kung hindi po na nalalagay po yung voice password natin. So, ayan siya guys. Nakita po ninyo guys. Mayroon pong lumabas na icon ng microphone dyan sa baba. I-click po ninyo yan. Tapos sabihin po ninyo yung password na inyong sinabi. Ngayon, kung mali po yung pagkabigkas ninyo, ay hindi po yan siya magbubukas. So, itatry po natin, makikita natin kung mali or tama yung pagkabigkas ko. So, ayan po siya. Sana all. So, ayan siya guys, nagbukas po siya. Ngayon, itatry po ulit natin kung mamaliin ko yung pagkabigkas. Parang hindi maintindihan ba. Try po natin ulit. Ayan. Paano ba mamaliin yung sana all? So, ayan ulit, i-click po natin yung mic. So, babaliktarin ko lang po yung word para makita po natin kung anong mangyayari halimbawang mali po yung sinabi nating password. So, ang sasabihin ko po ay all sana. All sana. So, ayan po siya guys, hindi po siya magbubukas kapag mali yung pagkabigkas. Binaliktad ko po yung sana all. Ginawa ko po siyang all sana. Ayan. Sana all. Ayan. So, ayan siya guys. Ang dali lang pong gamitin. Kung gusto po nyo maging safe po yung mga application sa ating cellphone, lalong-lalo na po yung mga online banking po natin, mga GCash, mga Hello Money, ano pa ba, mga importanteng application natin dyan na hindi pwedeng mapakialaman. So, kailangan po natin i-double lock yung ating cellphone. So, kung may natutunan po ulit kayo guys, huwag niyo po sanang kalimutang mag-comment, mag-like at pag-share na rin po. Salamat and God bless. Bye-bye. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.